Muli, nandito po tayo sa Refill Revolution activity ng Senro. Bakit kami nagkakandak ng ganito? Kasi bukod sa makakatipid ang ating mga kapwa Fernandino, dito ay ma-avoid pa natin yung plastic pollution. Kasi dito, hindi kami tumatanggap ng bagong plastic container. Kailangan yung used na, recycled na plastic container. Para po mabawasan yung ating basura na plastic na makikita natin katulad po ng sachet na kung saan bukod sa nakakarumi sa ating waterways, nakakapagbara sa ating mga waterways. Kaya tara na dito sa Refill Revolution, tumulong tayo sa pagbawas ng basura, tumulong tayo sa environmental protection. Pag nagpapa-refill kami ng regular, so mas mahal ng 50%. So mas mura po yun dito. Malaking tipid po kasi almost 50%. And then maganda po yung soy sauce nila and vinegar. And then sa sabon naman po, same pa rin. Ano pag binili niya? Ano po, toyo, tsaka suka. Oh, siyempre po mura. Tsaka manyaman yung toyo da. Pongas lang, tikman ko na yan dati.